Rhea, nagbabalik! Oh my God! Oo, ayan na. Galing Cebu. Ay! Amin na yan. Amin na yan. Ay! Ay! Siyempre, iba pa rin pag ano la. Ay! Tigi-isa, tigi-isa. Okay, isang karne tayo. Tigi-isang kurot. Apat lang kasi yung nabili ko nito. Alam mo, So, tapos, Sandra, ha? ilan lang. ilan-ilan. Rachel, Britney, Bating, Mga naka-present lang. Tonton, Kakuya. Ano, dito kulang. Ba't nawala? Duna, Jigilo. Wala ako, oh. Isa lang kayo neto. Dalawa. Ah, sa loob kasi dalawa. Ah, so isang balot, partner. Yeah. Ang isa kayong amin. Ito din, tag-isa. What? Mahal kayo. 300? Gawa na lang tayo eh. Kabalo mo man magluto. Sige, mag-share lang. Iba kasi yung karton. Ito, ang sampak ko. Try daw, be. Isa Alin? lang. Isa-isa dyan Sa isa tani, isa lagi di ako, anak. Hanggang ano lang Brenda nito nga, bi Brenda. Huwag nyo nang galawin ha, kay Brenda na yan. Baka mamaya mawalan pa. Wala! Ano, ano? Mura kitsak utap mo. Oo, mandating lang sa Cebu ang sangka. Tsaka first time ko makaano yan. Makakatikim ba? Ano di mo oras sa kauli yan? 11, ay, Pagkita kami po, ba siya labot na yap na natapin. Ay, isa ba? mga 8 ni abot sa Lagindingan kay 8:15 among flight, 8:45 minaabot diha. Paspas moon, dali ra kaayo. Ano kayo, nag-commute lang kayo ni mama? Di van to Agora din taxi to Hasa. Kaya nga, commute. Ulan man siya. Ito, galing ka man sa Cebu. Ano sa'yo yung sitwasyon doon? Based Hindi sa... siya maulan doon kasi na yung mga post ninyo sa GC natin, ulan, grabe yung ulan. Doon walang ulan. Hindi, yung nakaraang Yung bagyo. nakaraang bagyo ba? Tino. Hindi apektado ang Wala city. kasi hindi kami nakarating dun sa bar. Ah, doon sa parte na talaga Province nabahan. area kasi ito yun siya. Sa city, wala. Okay lang yung sa city. Pero may mga tourist spot na sarado. Tapos ang pagdahi sa airplane, papunta diri sa may Ayun, grabe yung provenance. Kasi yung Kasi hangin. mama te, kasi pinaka-worst talaga yun na... Nakikita ko nga yung ano eh. ano dyan? Ano sinakay nyo ba? Mudugay pag ito 2 minutes. Ah, katong gamay kasi yan. Oo. Kapag gamay, Tagdagan nung... Kasi nakita mo dito grabe, buong biyahe. Siguro 30 minutes. As in, pray lahat ng mga tao kasi sobrang tas sa labas. kasi alam nila may bagyo kasi Parang sa... may spotlight sa labas kami. Hindi, yung ilaw yun ng ano, aeroplano. Emergency light ba? Kung Kasi- sa motor, emergency light yapon. Baka kasi, para makita sila, mapansin sila nung baka may makasalubong kayong Ano ba aeroplano. yung feeling na pag gumanon yung airplane bigla? Yung chan mo te. Yung ano. Importante ka sa Arjan. Dami gini sa gel mo, ganyan sa car nga chuchan. Ay sa nakadumdum sa car nga gibilin ang mga chicharo. Kung kami sa ito na? Swine flu, ano to? Ito, makakag sa baboy ka. Aside Amarit, may David Ang hindi. car ang best in Lechon. Sige na ipa-travel, pa sa rin, dagan kami gibat, puno lang may kaong, kaya sa... Kani ba nakukuan to? Apat lang. Thank you, Rhea, and welcome back. Nanamay ko ni Oyo. Si nanay, kamusta si nanay? Hindi naman siya. At na-experience na talaga yung pinaka-worst na turbulence. Hindi kasi pag maliit talaga yung ano, kapag maliit yung aeroplano. Cebu, ano kasi yan, Cebu. Actually, kung malaki yan, nadapa kayo ng Parang yung luma Manila. ba noon na Sige Hindi, na. may maliit talaga Tubo silang na. aeroplano, yung itim yung hélice. Sa tennis. Wala kay Brenda, di ba yun? Ano kay Brenda pala to? Yung chicharon. Yan yun na, uy. Aman na siya, aman siya. Nakakatawa, ang sarap na feeling no, yung mama mo, tsaka yung kapatid niya nagkita agad. Yeah. So many Doon years. siya as in smile. May pulutan na kami ni Oyo. Yun yung worth it yung sinasabing biyahe na. Yun, ano tipulutan yun? Yung pagod tsaka yung takot. 8 years, almost 8 years. Hindi sila nagkita. Kasi nag-stay na siya sa Cebu. Imong gingon sa mong vlog kay 7. How true? 7 naraan. Aha, rin. 2018, magod last na. Ano ba na yung Oo, soda, grabe di ba? siya. Murag nakakita lagi ko ano sa iyo. Ito pagka-attention sa imong apps. Wala na siya. Okay. Kita lagi ko ano yung soda. Hindi nakaraan nagsimutay, ba't hindi ka nagpunta sa kanila?
Layo man. Hindi ko nga alam. Tsaka hindi pwede ako umalis na tapos... Ay, hindi mo alam na may kamag-anak Wala, sa hindi Cebu? ako nakasama sa'yo sa Cebu. Siya sa inyo sa Cebu ever since, di ba, Jen? Ay, hindi ka ba? Hindi. Akit sinulog? O, January. Hindi, wala pa siya. sinulog. O, kamusta yung pagkaharap nila? As in, kindness everywhere. Gabi. Diba? Alam nila, napupunta kayo. Kasi di ba? Gusto nga nila, pumunta kami. Sabi ko, gusto nila, sila pupunta sa amin. Eh, Mas malayo maganda siya. na makita mo Almost yung 40 bahay, minutes yung na lugar. taxi. Ano yung labay? Within the Sa city, kuwan ra. sila, Dili. Sa Basak area sa Lapu-Lapu, malayo. Lapu-Lapu, malapit lang sa ano, Eh, yung sa amin, Magellan. ano yung banda? Mabolo. ang ano kasi, ang Lapu-Lapu, malapit lang sa tinutuluyan natin sa... Ang lapo-lapo. Hindi rin ako nakasama sa Ang sinulog. lapo-lapo kasi, tabukon pa ba? Hindi, may tulay kasi Kaya yan, nga. connecting. Kung saan nag-i-stay madalas. Kasi di ba, hindi ito, yung sa kapuso mo, Jessica Soho, yung bigla, wish ko lang yung bigla magkikita for so many years yung magkakapatid. Di ba? Ang saya kaya nung ganun. At least sulit siya. Sulit lalo. Sulit. Naka-experience si mother ng airplane. Actually, pinapanood ko. Parang Takbo. kaya nga sabi nila, parang pelingera kami doon kasi Oo, yung mga naka-hotel sinasabi na- with Ma'am Chona's accommodation, free airplane, tickets. Actually, nainggit ako. Pinapanood ko yung travel. So, medyo Magkasama yun. naano ko na gel yung wish ko for mama din. Thank you so much, Correct. Ma'am Chona, as in. Masaya. So, masaya. ang dahilan ng lahat. Sobrang thank you. Ang saya ng ganong feeling kasi may mga bagay na at least nabibigay sa iyo yung pagkakataon, di ba? Na sana ganun din, hangga't kaya pa, sa iba rin natin mga kapatid o kaibigan na kapag kaya pa, may pagkakataon pa, Yes. do it. Kasi isa yun sa mga masaya magiging travel ninyo, kahit sabi mo nakakapagod, tsaka nakakatakot, di ba? Takot kasi syempre kailangan natin bantayin yung Correct. mother natin. Matanda na. Lalo na yung nervyos. Ang dami ng sakit sa katawan. Nalingaw ka siya. Malingaw Nalingaw siya. siya. For sure. Ay, Masaya. nakakatsara ka kung nag-buffet. Ay, dito na sa kalap sa Kumira, lagi sa yung Pamahaw. plato. Gamot po, nakikita na din. Nagmay na ba kami kinaon? Ngayon, kumbaga yun yung ano kasi, yung masasaksihan mo Sinama, yung bawal reaction na sa mga niya, foods. masasaksihan mo yung Huwag mo na emotion yung niya, ganun sa yung kadagdag sa nararamdaman tao. niya. Wala kayo siya nahiya. Feel ako na-excite siya pag sakay sa airplane. Kaya first time ka na. Kaya dapat, Argel, ikaw, kayong tatlo nila, mami and daddy Yes! mo. Go, Argel! Shout out, Tita Chona. Nanawagan kay Tita Chon. Tita Chona, baka naman. Kasi, ay nako. Sabi ko wala nga. Hindi, sayang kasi dapat ililipad ko si mother dito, di ba? So Kaya- after ko nun sana, I'm planning na dalhin siya ng Bohol since barko na lang, makapag-chocolate hills and all. Sayang lang, pero at least masaya. Ano? Thank you, Lord. Huwag na tayong huwag na natin sabayan yung ulan sa Kaya- pag-iyak. Pero nakakabitin to, Jen. Ito, hindi pa Wala yung malatikman. chicharon. Sina eat me. Pasensya na kayo kasi Ay, hindi. Alam mo, dapat hindi na lang to ginalaw kasi this is really good for munggo. Hindi, wag na. Isa lang yung nakuha ko niyan, ha? Ayan. This is really good for munggo. Sausaw yung masarap na Marami pa suka. naman chicharon dyan. Ito talaga yung favorite. Ah? Yung chicharon Ano, kasi ano, nila, may laman, mga laman, may laman. laman. Laman, May laman. laman. May laman. Tapos ano, may taba-taba. Only in Parang car bitin. lang talaga. Huh? Parang, Sana parang feeling ko meron pa dito. Wala na dyan, te. Parang feeling ko may naitabi. mahal daw yan, 300 per Welcome back pack. na yung pilingerang! Thank you, guys. Ang aming pilingerang sister. Doon sa mga patuloy na nang baba sa amin, bahala kayo kasi kami, yung mga taong nagbibigay ng sister sa amin, sila po yung nagbibigay niyan. And hindi Pusa kami- Sila, happy sila. Yes. Happy sila. Because they're happy. They're happy. Kung ano yung The joy of giving. Yun yung term. The joy of giving. Kaya Diba? dito, nararamdaman ko may ibibigay sa atin si Rhea. Ay! Pressure. Akala mo talaga international, local lang naman yung nilipad niya. Sabi nga nila, Tita Chona, baka naman dyan. Gusto ko rin lumipad. gamit Gusto mo rin lumipad? Ah. So, ayaw gusto rin daw lumipad. Local flight lang naman. Wala po ako ID. Oo lang. Oo, yun. Kaya nga, sabi nila, gamit ko pa yung passport mo, pwede lang naman ID, local lang pala yan. Ayun, yung chika. Ako nga, bugbog na yung passport. Ay, hindi naman yung passport. Yun nga, sabi ko, ang kita ng mga utak ng mga ibang... We can please them naman. Kaya nga hinayaan Ganun ko talaga. nila. Yan mo sila. Pero minsan masarap din talagang Ilagay yung Kalabitin passport sila. at kahit nasa ano na. local. At saka valid ID naman yung passport. Kaya nga ID. Gali. Gali mo. Ayan! Kasi Tagalog sa gali. Guys, for watching.
Sa Tagalog sa gali. Na tayo and Yung ignorante. Mga ignorante. Ha? Ma'am Jonna, ano? Ha? Ano sabi mo? Ay, naman Chona! Baka no? Ito rin ko sarili mo pa. Chona. O yung isa Ay, ba? O yung... Kahit plato na lang mga chona yung una at mga kaldero. Ay, sorry, si Uyong ba? Uyong, sa tayo, Ma'am Chona. Ma'am Jonna, lilipad daw si Oyong galing with Olis Ting Ting.